Mura-pura ko tulad na yun. Medyo pastel ka. Wala ta cutter. Yan. Ito na po, lalabas na ang katotohanan. Ang fishing rod. Aray, sunod. Pick. Uy, Ganda mo. napakaganda ng packaging. Ganda ng packaging, naka garbage bag. Ito na po ang mga laman. Ito na po. Yan na po, ang liit lang. Sobrang gatin. Ito pa. Yung box, dalawa. So, wala na. So, dalawa. Kasalan box. Sa duha ko. Kating. Plastic la. Okay, mabubuti. Maganda, maganda. Maganda yung nylon.